para ipaalala ko sa ating mga kababayan, ito po yung ating tinatawag na walang gutom program. Ang bago rito po ay hindi lamang natin iniintindi yung ating yung food supply, ika nga, yung kakulangan ng pagkain. Ngunit bukod pa ron, titiyakin namin na may sapat na pagkain at bukod pa ron, ay titiyakin natin na tama po ang kinakain po ninyo para balansyado po ang tinatawag na balanced diet. Meron tayong mga bigas, mais, para naman meron tayong sinusunog, meron tayong protein na tinatawag, isda, at karne, at siyempre gulay. Para naman na maging healthy, para kompleto po ang diet ninyo. Hindi na po maaari na isang bandehadong kanin tapos isang pirasong sardinas. Hindi na po pwede yun. Kaya ito po ang ating programa. Ay patuloy po natin at ating ginagawa. Ito ay nasa walang gutom program. Dahil po, kung maalala ninyo, nung bago akong upo, tinanong sa akin, ano ang pangarap ko sa aking termino bilang presidente? Ay ang sagot ko, sana naman magawa natin na pag-alis ko bilang Pangulo ay wala nang gutom na Pilipino. Kaya po may mga programa tayong ganito. Sa programang ito, magkasama po ang food assistance, yung pagbigay po ng mura na pagkain, nutrition education, na nakakaunawa kung ano ang mga kailangan na kainin na iba't ibang klaseng pagkain para maging malakas po ang ating katawan, matibay po ang ating kalusugan. At ngunit dito sa Walang Gutom program, ang bawat pamilya ay may credit, nakakatanggap halos ng 3,000 piso. At ito'y food credit na nandyan po sa inyong EBT card. Ginagawa po natin pinakamadali para nandun lahat. Imbis na dati, nagsimula ito, meron pa tayong counting notebook eh. May notebook tayo na gano'n. Ngayon, high-tech na po tayo ngayon. Kaya meron na lang kayong card at susunod ay yung tinignan namin na sistema na imbis na kailangan pa magrehistro at imbis na maglagay doon sa parang booklet, ay dyan na lang po sa computer, kayang-kaya po. Ay tuturuan po kayo namin kung paano gawin. Napakasimple lang po. Hindi po kayo dapat magulat. Kayang-kaya po ninyo magawa yan. Kaya bukod pa dyan, kinukonekta na rin po natin na para hindi na yung pagbayad, pwede na ninyo i-konekta sa GCash yung pambayad. Para lahat ginagawa sa telepono o sa computer para mas madali. Bumaba na po dahil dito sa programang ito, bumaba na po ang hunger rate, ang mga gutom sa household beneficiary. Lahat po sa beneficiaryo natin, bumaba na po ang gutom. Dati nung Oktubre, nung nakaraang na taon, ay 48.7% po ang sinasabing hunger rate na ginugutom pa. Dahil sa programang ito, yung numerong yan ay bumaba na po at naging 41.5% itong Marso ng 2025. Palagay ko, pagkatapos ng taon, makikita natin mas bababa pa. Dahan-dahan po na natutupad po ang pangarap po ng inyong Pangulo, ang pangarap po ng lahat ng Pilipino na wala nang ginugutom na pamilya dito sa atin. Kaya't magpapasalamat, I'd like to thank, of course, the ADB because this is their program, the Agence Française Développement and the OPEC Fund for all their assistance for what they have done here. Ito po ay programa nila, dinala nila sa atin at tayo naman, inadapt po natin. Kaya't magpapasalamat. Kaya pagka dumaan po kayo dito sa ating mga kaibigan, pasalamatan naman ninyo.
sa tulong ninyo, ay layunin na dadami po ng sa ngayon ay 600, ay dadami na sa 2026, sa susunod na taon, dadami na sa 600,000 ang magiging benepisyaryo ng Walang Gutom Program. At siguro pagdating ng 2027, paaabutin na po natin ng 750,000 na pamilya. Kaya maaabot na natin dahil po ang hangarin namin ay umabot sa yung 1 million. Yung pinakamahirap na 1 million na pamilya. Dahan-dahan po dahil siyempre ginagawa pa rin po natin yung sistema, dahan-dahan po maaabot na natin lahat ng poorest, pinakamahirap na 1 million na pamilya ay makokobera na nitong ating programa. Kaya patuloy natin, maganda naman ang naging resulta, kaya patuloy natin ang ating pagbigay ng tulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. At kami po ay tuloy-tuloy na ginagawa, kumukuha po kami ng impormasyon para malaman namin wala naman po na dapat kasama sa programa na hindi makita. Kaya inaayos po natin lahat ng impormasyon para wala naman sa ating mga kababayan ng kailangan ng tulong na hindi natin natutulungan. Kaya titiyakin po natin na lahat ng ating kababayan na nangangailangan ay maisama sa programa. Meron din po tayo para isasamantala ko na po itong pagkikita natin. At meron po tayo mga iba't ibang programa para sa feeding, para sa pagpakain. Meron po, baka hindi nyo po alam, meron tayong programa na tinatawag First 1,000 Days. And the first 1,000 days, ang pagbilang niyan, it starts from conception. Nagsisimula yung 1,000 days sa pagka nabuntis na ang nanay. So, buntis pa lang, nandyan na ang programang ito. Ito, mga buntis at ang kanilang anak, may edad na 0 hanggang 2 taon, ay kasama sa 4Ps, makakatanggap ng 350 piso kada buwan para suportahan ang nutrisyon ng kalusugan ng ating mga anak, mga bata. Dahil po, yun ang nagiging parang yung tinatawag na stunting, hindi po lumalaki yung ating mga anak dahil kulang sa kain. At kuminsan masyadong madalas magkasakit dahil po yung ganun din. Hindi po nakakakain ng magandang na dekalidad na pagkain at saka hindi balansyado ang kain nila. Kaya meron din po tayong supplemental feeding program. Ito naman, binibigyan natin ng pagkain at gatas ang mga batang naka-enroll sa mga Child Development Center. Kung saan po tayo nag-aalaga ng ng maliliit na bata, ay meron ding feeding program yan. Pagka pumasok naman sa eskwelahan at kulang ang pagkain ng estudyante, meron din po tayo ang DepEd po, meron ding feeding program po sa kanila. Dahil isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit hindi makapag-aral na mabuti ang mga bata ay dahil may sakit. Napakasimple lang. Kaya may sakit dahil mahinang kain, hindi maganda yung kinakain. Kaya tinitiyak natin na ang mga estudyante natin ay nabibigyan ng sapat na pagkain para makapag-aral naman sila na mabuti, makapag-training sila na mabuti, at maging matagumpay naman sila sa kanilang gawain. Ito ay ito ay para sa mga tinatawag na malnourished, yung kulang talaga sa pagkain. Ito yung programa para doon sa mga estudyante naman. Kaya tinitiyak po ng inyong pamahalaan na lahat po ng pangangailangan, lalong-lalo na ang ating mga kabataan, ay kailangan natin tulungan at bigyan ng lahat ng pagkakataon upang makabili ng ganitong klaseng mga magandang produkto at makapagbigay sa inyong mga pamilya, sa inyong mga anak ng balansyadong kain para kumpleto po ang para lumaki ng maganda, para rin yung pag-develop po ng utak ng bata ay maganda. Kaya po namin isa sa dahilan to kung bakit. Dahil po ang bata
ang development, kung kailan lumalaki at nagiging importante yung utak, mula sa 1 years old hanggang 6, 7 years old ang pag-develop po ng utak ng bata. Kaya't inaalalayan natin mabuti yan. Kaya't mabuti na lang, meron tayong programa nito, makakatiyak tayo ng ating mga kabataan ay ready po sila pumasok sa eskwelahan at pagkatapos ng eskwelahan ay ready po sila na maging bahagi ng ating lipunan at sila po ay magiging malusog, sila po ay magiging malakas, sila po ay makakatulong po sa kabutihan, kagandahan ng ating minamahal na Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Malugod po naming inaanyayahan ng ating mahal na Pangulo para sa isang group photo kasama ang mga panauhin at ating mga beneficiaries. Maaaring ang lahat po ay magtipon sa bandang gitna at lumapit sa may unahan para sa isang group photo.